So guys, buti na lang pinapasok tayo. So doon tayo naka-park. So magbi-video lang tayo dito. Tutor ko kayo. Boom. Kahit na mainit. So mamaya papasok ako doon sa loob. Ipapakita ko sa inyo doon kung na doon sa loob. So dito muna sa labas. Yun. Sir. Yan, may drone din, oh. Nag-package siya. Yan. Kababa na siya. Papasok tayo sa loob, guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob. O, tara. Guys, dito na tayo sa loob. Papakita ko lang sa inyo kung ano dito. Lakad ng baryo. Punta lang ako sa kasama. Tayo, kanya-kanya na. Please, Jason. So yun guys, yun na yung yung nasa loob. Yung kanina sa labas, yun yung naka-display sa labas. So dito sa loob. At tapos na yung sa loob, so pupunta muna ako sa kasamahan ko dun sa food. So let's go.
Ras, Nui, Ma'am Julie. Yan. So, ito nga pala yung Team Melody. Ayan. Team Melody namin. Ayan. Hi guys! Ayan. Hi sir! Ayan. Kapag na ako doon, nakapag... Ikot ka doon? Oo. Or nakapark ka na? Nakapark na ako doon. May bayad yung parking? Wala. Ah. Ayun si Mercy, oh. Ayan. Hi,